laman si Buddy. Nasiraan pa dyan. Kaya pala traffic. Ayan, traffic. Grabe traffic niyan. May nasiraan na trailer. Nasiraan? Nasiraan. Ang trailer na yan sa unahan. Nasiraan na. Clean naman pa. Pinatlagan pa. Dapat tinatak na lang nila. No? Lalong bibigat ng traffic. Kasi pag pinatlagan yan, tapos hindi agad natubos, pag ginatak yan, panibagong bayad. Oo. 5,000. Tapos pag ginatak, 10,000. Lagi ng kita. So, ayan mga Oragon, biyahe tayo ngayon ng Bicol. Bicol naman tayo. So maaga tayo na paalis ngayon kasi nga totally truck ban dito ngayon. Mamayang alas 12 hanggang alas 12 rin ng gabi. So hindi ka pwede lumabas pagka inabutan ka na ng alas 12 ngayon. So oras ay mag-alas 11. So makakalabas pa ako dito. Magsisipad na lang ako dadaan kasi Patiro yata Manila. So lahat tayo C5 nito. So pagka mamaya pa kasi alas 12 ako alis, so magahin na naman ako sa daan. Kaya inalisan ko na ngayong alas 10 para mamaya madaling araw nandun ako sa nasa Bicol na ako. Siguro mga alas 2 or alauna ng mamaya madaling araw nandun ako sa Bicol. Pagka tuloy-tuloy yung takbo, pero pagka inantok, wala, umaga. Pero umagahin ako niyan, Bicol na. Maganda kasi yung takbo ng gabi kasi malamig, hindi mainit, saka walang traffic. Pagka inabutan ka kasi ng umaga doon sa bayan ng bayan ng Naga, Nakapili, so halos kumakain ng 3 oras doon pagka inabutan ka ng araw. So pag gabi lang, wala pa ngayon 1 oras. So dapat sana kagabi pa ako nakalis. May problema yung truck. Pagdating ko sana kagabi galing ng Sukat, so diretso na ako alis. Dito pa lang ako sa Lawang Bato. So ganito talaga dito pagka alas 10. Labasan ng mga truck, kaya grabe ang traffic dito. So yan, may nasiraan pa ng trailer dito sa kabila.
Tapos pinadlakan pa. So itong ano dito sa Valenzuela, pag nasiraan ka dyan, papadlakan ka muna. Papatubos ka. Pag hindi ka na bayaran agad, naataking ka. Patapon nga. Bicol! Bicol! Ay! Traffic talaga. Hanggang ano to, hanggang tollgate tong traffic na to. Pero makalabas ako dito, ano, alas 12. Puro malalaking truck yung mga pumapasok dito. Marami kasi mga ano dito sa Valenzuela, mga company, mga warehouse. Kaya ang lalaki ng mga truck na pumapasok dito. Buti nga, medyo nilawak-lawak na yung kalsada na yan. Dati, napakasikip niya. Buti nga ngayon, nilawak-lawak na. Binitin niyo pa kami.
pasok mo na, buddy. Tuloy mo lang, tuloy mo lang. Huwag ka lang uminto. Uy, tatapon yung tubig niya, oh. Nabuksan yung tubig mo. Oh, anong nangyari? Ba't iikot ka pa pala dyan? Pupunta ka pala tuloy sa traffic. Lolo ko na yung splitter ng truck ko na to. Ano? Malapit na masira. Sira na nga talaga. Tiyatagaan lang. Wala pa tayo magamit na ibang truck. Puro sira na yung truck natin. So, mamaya pag alas 12 ang luwag dito. Wala ng truck. Pahinga mga truck. Mamaya naman alas 12 ng gabi. Lalabas ba yan? Kailanganin yung pasok niya. Langanin pa siya. Ano? Kulo kong motor to. Dumikit. Sige, pasok!
asawang viewers. Habol tayo ng ano, habol tayo ng totally truck ban dito sa Valenzuela. Mga alas 12. Kailangan makalabas tayo dito bago mag alas 12. Ang luwag ng index niya, no? Kukunti yung dumadaan na truck. Yung mga kotse lang. Ayan, no? Or private. Laging lamang ganito. Walang nagmamahal. Puso ko'y puso ko. Laging lamang ganito. Peace out na mga jeep. Yan, gawin na lang ano, kargahan. Marami magbibinta ng murang jeep na yan. So, maganda yan sa ano, sa probinsya. Mga jeep, mga kargahan ng ano, saging.
Private po to. Ay, malapit na. Malapit na. Level 14. Shout out sa awang viewers. Salamat sa pagtambay. Bicol tayo ngayon. Bicol. So, last trip. Balik ko nito, ano na? Lunes. Lunes na balik ko nito. Tapos, makakaisang biyahe pa Lunes. Isang biyahe na lang bago magpasko. Isa o dalawa. Depende kung hindi magka-problema yung truck. Bigat ng karga na yan, ano, puro bakal yung ano, 20, ano yata yan, 20 mm. Bakal na yan. Malalaki. Bigat niya. Okay lang. Isuso naman yung traktor niya. Malakas. Lokong Jeff, saan ka ba papunta? Saan papunta? Pagkikyan nyo na! Baleches, pakanan, Pulanlupa, diretso, West Service Road, kanan. Valenzuela, City Hall, kanan.
Pasok! Ay. Opo! Yung motor kayo, huwag kayong basta-basta sisingit sa may harapan ng truck. Napakadelikado. Natapakan kayo dyan, iiwan ko lang. Dito tayo sa CAS. Dahil wala tayong easy trip. Sobra. Tayo pamasko. Uy! Masjid! Manila sana ako dadaan. Kaso yung ko lang kung truck ba doon? Wala kung padadaanin ako ng Manila. Tingnan natin may mga dumana ang Manila. Malapit kasi Manila kaysa dito sa Timoy. Tayo kasi pag nag-C5 ako. Trucklet. Ilan ka dyan? Ayaw mo nang bigay. C5 na lang ako para sigurado. Hirap. Ay. C5 na lang ako. Parang wala akong nakikita ang malaking truck dumadaan ng diretso. Mga department dahil sa Manila. Grabe naman yan. Pag kayo ang sisingit, okay lang. Truck, bubusinahan nyo. Mahirap sa inyo eh. Yung truck ang sisingit, grabe ang busina. Kayo sisingit sa akin, okay lang. D5 tayo, walang dumadaang Manila sa truck sa Manila.
lang. Malapit sana yung daan kanina. Dito tayo sa Europe. Sa Europe tayo na daan. Pagdi, ewan ko lang kung traffic. Sana hindi na mag-ano. Idol. Kaliwa ako, idol. Hindi mo mapagbigyan. Yan. Thank you. Ano ang dapat? Isa lang, pagbigyan mo na agad. Next pa lang, haba na. Pantay tayo. Pantay tayo ito, Balbon. Dito pa lang, haba na ng traffic. Opo, Lodi. Bakit pa kasi may totally truck pa na yan eh? Mahirapan yung mga ano eh, mga biyahe. Dapat mamaya makualis eh. Truck ng teteng. Walang ako expressway pa, traffic na. Electric pa muna ako. Mainit na eh. Init na. Kain mo muna yung electric pan ko. Hindi electric pan lang tayo kaya wala tayong aircon. Problema, pag nalupat ako wala akong charger. Sira na yung charger ko. Solo trip tayo ngayon, Pabicol. Kaya ikaw lang ang kausap ko ngayon. Shout out sa mga viewers. Yan. Ikaw lang ang kausap ko ngayon, idol. Kasi wala akong pahinante. Solo trip. Kaya magsalita ka naman dyan. Who are you?
itong pag-ibig. Bukod sa'yo wala ka na di ba maging sapat sa mga pangako? Dati ay anong saya sa mundo. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapag-hinayaan. Ngunit sa aking maghahanap naman walang naghahanap. Patuloy na masasaktan ang puso. Subalit ay sakit pa rin patayo. Wala ka na ngayon sa aking piling. Sasaktan ang puso ng dami. Ulit-ulit sa'yo aminin. Dahil mahal pa rin. Oh no, give me away. Give me away mga idol. Paisa lang. Paisa lang mga idol. Pwede. Idol, isa lang. Ay, ah. Sige. Wala nga sisingit eh.
dito, pila. Pila ng truck kami. Napakahaba-haba.
Magaling kang kupal ka. Bastos mo. Yeah. Init pa rin. Kahit may blower na, init pa rin. Hindi kaya naman yung world, yung init ng panahon. Huwag ka na kasing sisingit dyan. Lugi ka na sa pwesto mo eh. Papabangga ka pa. Ayos ka na dyan sa pwesto mo eh. Diretso ka na eh. Nabangga kayo, galit pa kayo. Sige, ay.
This vehicle, make quiet, turn, o huwag lumusod sa kanan, stay clear. And it's that. Nahingi ako. Uy.
Lasot na. Napakadamot mo. Damot mo, inayo pa ka.